Ang pag-inom din alak uwan mga helang kang atay aron kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang na dara kan sobrang pag-inom din alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kun day magbabago tanganing maog mga tay kay puan po nasabayan ng proteksyon Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liver Aid. Sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver Aid. Pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wara, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Pasensya na kamuta, di ako naka-time check mo, di ako naka-gibo ka sa kuyang program intro. Saan po ta? Bisa ko sa, may mga nagharapot sa kuya, may mga tig-arapot ang tabi akong mga persona, may kinaraban po sa mo yung third day kan Earth Forum ngunyan pong aldaw. Diyan pong hapon, mga tugang, bata, kung kan first day hanggang ngunyan, medyo, piglaban-labanan ko sa buhay ko. Medyo dapat sa aga pagkatapos kan piglaban-labanan ko ang buhay ko ta. Medyo maraot ang pamati ko Ialalayan ko sa nakin mga inom-inom kung ano-ano na mga pangontra sa posibleng problema sa lawas. Kaya ngunyan tabing alas 9, naghahanap si ma'am ki mga tao da tabing seniors na matibay na magbaile. Baka po pwede na makasabay ka mo sa pagbaile. May practice ding alas 9, lalaki o babae. Buday kadua, diyan pong sa aga po nalauna ay yan ang pigapod minahandog pa sa salamat kang DCGB tabi sa mo yung ika-67th founding anniversary. Ang mga guest mi po dyan na mga pinag-irimbitaran at mga seniors, kaya sinuratan mi sa edit na Manila para dyan, may mga seniors tabi, may mga giveaways kami sa agang hapon. Ayan po sa muyang pagkakabalahan mo niyan. Kaya sa mga matibay da dyan na magkanta, sabi ni Ma'am Brenda, na seniors pwede ka mo magdumantabi dyan na hapon, magdara po ka mo ki instrumento nino, gitara o magdara ka mo ki minus one. Pero ang garo ang pigsuggest ni Ma'am Brenda, dapat da so igwa ki gari kaboses, igwa ka dapat ki kaboys, may kaboses ka dapat, iwa ka dapat tabi ki kaboses na konsisay man, para gari mas enjoy, di ba? Ako nga ni Jerome, si Jerome ang kaboses ko sa iling mo pag kuminakanta. Ang kaboses ko pag minakanta ko gari si kon baga, so gari baga sa vocal kang air supply. Kaya nga ni kaya ano yung air supply. Ako yung hair supply. Buda mga gari kang boses ko sa mga Bee Gees baga, mga arukan buda sa mga yan mga arukan, mga kantang yan. Sabi, kaya naghahanap kami kan mga may kaboys, may kaboses. Gari arukan, may premyo tabi kita sa agang hapon. Kaya magdumang ka mo, launa, darahon tabi ang sendong gitara o minus one, tabi na ano yan. Yung man sa Ayala Malls, magururog malamang kita. May mga giveaways man po kita pa, lalo na sa mga seniors tabi, na mga maduruman, lalo na po sa mga invited na mga seniors tabi sa Ciudad de Legazpi. Di po? Kaya ulitin ko sa mga matibay na magkanta, matibay na kung ano, magburubaili, tabi. May practice ko niyan so production number ni Ma'am Brenda sa DCGB na, alas 9. Kaya nangimbitar ako kay mga seniors na totoo magbaili. Ako gusto ko mag-intra. Kundi busy baga ako sa program. Bumaili pa ako dyan. Lalo, magulpi man kita. Buda, tabing maray ang panahon ko niyan. Kapag ako mga tugang nagkakanta, paminsan, minauran. Buda, nag-uran talaga pag ako minakanta. Kundi, ako na ko. Pero, ano ba, iba man ang na-experience yan, ninda. Diba? Sinda mga tugang, ang nangyari sa enda, pag nahiling nila nagbaha na, buda nag-uran, saka po sinda minakanta. Nasabutan mo, Jerome, tabi. Nasabutan mo nun. Sinda,
nagbaha na muna, nagbagyo, buda nag-uran, saka po sinda kuminanta. Ako po, iba man ako, minakanta muna, saka po minatagiti. Minakuan muna kita, minauran, nainot sa mag-uran, saka sinda mga tugang nagkanta. Ay, inda. Ay, nako. Bueno. Ayan po yan ha, sa tuya tabi na imbitado ka mo. Diyan na hapon, tabi, diyan na hapon. Sabi ni Dr. Glenn Isip, magpakusog tabi. Yung magabi ko. Diyan na hapon tabi, may forum kami about health. No? Ang October bagay is about cancer. Kaya, ano yan, may forum kami diyan na hapon. May mga speakers kita na magataw po ng sapat na kaaraman tungkol sa cancer. Buda tabi, mga tugang iyan na. I-discuss ta dyan na hapon, an may kinaraman tabi sa iyan na maep bagang iyan. So, mga AX, mga individual in crisis situation, iyan na yakap, can feel health, na nadakulon niya tabi. Tang gusto tang may deliver, paano ang pag-avail kan publiko kan mga medical assistance na iyan sa gobyerno. Hali po dyan sa DSWD, hali dyan sa PhilHealth, hali po dyan sa hali po dyan sa PhilHealth, DSWD, DOH. Iyan baga na free zero billing kan gobyerno. Ika-clarify tatod dyan na hapon, dumantabi sa tuyang forum. Kaya medyo pano kita dyan hapon, tabi. It's about health and sa tuyang discussions. Saro po sa mga speaker ta dyan, si Dr. Gomez, mapaluwas kan sa iya pong mensahe para sa tuya gabos. And then, may mga buda, may ko kitang testimony tod na madad. May testimony kitang madadangog tod. Saro po siya na cancer survivor. Na ihapoton ta siya kung paano niya na-survive mga tugangan sa iyang cancer. O kung bako man hapoton siya kung paano siya naggibonin mga paagi tanganing maka-access sa iba-ibang mga ahensya kan gobyerno. Mala dito sa DCGB, halos oral daw mga tugang may nagdidigdi po na mahagad kitabang, tambil ninda, sobra sang 2,000, sobra tabi sa kung ano-ano kaning kantidad, de kayang bayadan, sinda po nakalaog sa pribadong hospital. Pero yan ang mga pribadong hospital na, ikaw ba dyan ki-akreditado? Mga tugang na dapat sila mag-implement kan zero billings. Yan pong iharap didires ko tiron taon-taon. Budanon mga requirements niyan. Budan mga doktor baga may mga professional fee iyan tabi, di ba? May professional fee yan. Kasabay ba yan sa zero billings na pagluwas kang pasyente dahil mo problema nin babayadan, lalo na po kulang po sa sa sendang hanap po, sa senda po na senda tabi na pagkabuhay, kapos sa pagkabuhay. Di ba? Yan ang pag-i-restoryahan po todo. Kaya, pwede ka mugod na mag-textbook dyan na hapon kung kakaputan ko sa rin sa kuyang cellphone. Tanari para ko kaso hapon, iga pa lang ki mga text, tabi. May mga text pa lang. Kaya, tabi, pwede ka mo mag-text sa kuya kasi ng mga hapon tabi regarding dyan sa mga concerns na yan. Ang problema at ang paghahagad kitabang, di ba, mapila ka dyan, halaba ununununon. Ano kay pan ba na magtyaga kita? Kay pan po nagwa kita mga tugang magakanigong tyaga para po mga tugang sa siring na bagay. Ngunyan, tabing mga panahon na ini. May available pa lang sinang fundo, paano pag-sustenir ka yan. Pero ang basis ang sarong persona, dapat naghahagad nin asistensya. Kung nakahagad ka na sa DSWD, pwede ka pa magdumantabi sa kung ano pa, mga sangakan gobyerno, pwede bang mag-ulit. Sa kadakol-dakol, mga tugang tabi kan concerns niya to, digdi po sa tuya na palibot. Okay? Now, madali lang tauni pa lang. Di kaya kaming coordination mo yan. Kita, asa mo yung mga pag-iriba, tabi, mga tugang uto puro kami naging busy sa health sa Samoya tabing forum mga tugang sa tuya na sa tuya na deho ining aldaw na ini. Anyway, taon-taon may mga makakauron kita mga tugang sa tuya tabing programa para sabuton ta ang iba pang mga issues tabi diyan sa
sa tuya mga tugang na palibot. Oras natin, alas 8 na po din morning. Ang hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mga pamilyang naapektaran kan pagrasay nindaga sa barangay Burabod, Libon, Albay, day natatawanan tabang maski pa sarong taon na nakalihis matapos rapadohon kan Bagyong Christine. Inan masaklap, Inan masaklap tabi na mga sitwasyon sa tuyang palibot. Ramon tado ang detalye. JP, Baretang Bareta. Sabay si Angel Mostasa. Good morning, Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay. Ngunya na aldaw VP, Oktubre 22, 2025. Iyuan primerong taon, anibersaryo kan Bagyong Christine na tuminama digdi sa tuyang rehiyon, partikular na naka-afektar dyan sa may parte kan o sa probinsya kan Albay asin Camarines Sur. Kung sa ina, nagresulta ni VP sa dakol na mga danyo sa Ipigwalat, partikular na ang pagrasay ng daga na duministroso sa kaharungan ka na nasa 20 pamilya. Alagad, sarong taon na VP ang nakakalihis, wala pa ni na itataong tabang ang Department of Human Settlement and Urban Development Bicol sa mga pamilyang naapektaran kaini dyan sa Burabod, Libon, Albay. VP Henry, ang kasumbagan sa Disabilities ni District Bicol Regional Director Engineer Maria Amoroso, nakalis ko yung simana, nagpaapod din sarong pagteripon kung sa inaihapot niya ito ni VP Henry dahilan sa masarong taon naman nga sarong taon na nga ni ngunyan kung ano man lamang ang naipapaabot nilang tabang duman sa nawarar ng istaran. Sigun tayo Amoroso VP. Na yan Okay, sige. Sarong taon na ngunyan VP, tangunan sa anniversary nga ni po. Ay, mo na anniversary? Talaga? Yes po, VP. Okay. Sigun kay Regional Director Amoroso, nagkapera pa sa ng mga lokal na gobyerno ang natawan ni Danin asistensya, kaibahan na itong sa may parte ka na Minalabang Camarines Sur, kung sa ko na VP ko na nakapag-comple na, nakapag-proseso na kan mga kaipuhan na dokumento. So, itong mga totally damage ko taanaan mga karesibe ni 30,000 pesos, as in 10,000 pesos naman para duman sa mga partially damaged na mga harong. Sinabi ni Amoroso na sagud ang yan sa VP Henry, wala pa sila natatao duman dahil sa may mga papeles, as in documentos, mga requirements na kaipuhan nila maisumitir, as in limitado man sana ang sa indang pundo. Parang naman VP Henry sa mga relokasyon, ang paliwanag sa Regional Director, dapat ngayon itong espasyo na ipigtuturo ninda, na pwede ngayang tawan ngayon sindanin pundo para sa relokasyon at sa same time pagpapakonstruir ng harong. Ang primero da VP Henry requirement, dapat kaya igwa ngayon sindanin titulo. Sa presente VP Henry sa Bicol Region ng Estado, maabot na sa 500,000 ang pangangaipo o itong housing needs. Alagad ang problema VP, hinapot naman ining dissued kung nguya na 2025, pera lamang ang target nindang mga harong na may ipakonstruir, panganing may baba man ang housing needs, itong kakulangan sa harong. Wala man dasin da VP ki target dahil wala man ki pundo. Tapos nga. Perang harong pero dapat ito sumatawan ng kitabang. So tabangan ni VP Henry sagud sa presente wala sinda kina itataong specific number kung pera duman sa Burabod, pero basta duman baga VP Henry sa pag uugid ni Kuya Jimmy na salita, and then itong report kan LDU at sagot sa provincial government. So kung mas o menos 20 mga pamilya ang apektado duman kan pagrasay nindaga. Yan ang problema VP. Tasagod sa nguyan, wala pa da po. Okay. Pangyari sa maoraro. Okay. Sige. Sabi So, pa rin, yan, VP. pamati ko naman ngunya na aldaw na ini. Yan siya pala, pantakaan. So mga yaon duman ang mga residenteng apektado, taan number 1 da po VP na requirement, dapat may titulo. Saka ipaprocess ko. Kung wala man ki titulo, saan man ngaya, alam nga mapapakonstruir ngaya kami na sudaga, bako man ngaya sa inda. Tapos, ano na yan? Yan ang hapot.
Awinda. So, yan, JP. Ang mga istorya pa, Halilibis na Luwas, Angel Mostaza, DCGBT. Pagkalo na programa eh. Isin ni Baretang Bareta. 5 oras sa Pilipinas. Lahat ko na ta. Kauron nung tado si Mayor, si Congresswoman Crisel Salbata ng dila iniyo. Kauron nung tadaw si ano yan, Mayor, si Congresswoman Crisel Lagman, siya, mga tugang, duman sa House, sa bill baga tungkol sa General Appropriations, nagboto si Congresswoman Crisel kay no. Dahil siya, dahil siya mga tugang sa kwan, ano yan, dahil siya ki, ano ini, dahil po siya ki, dahil ko aram kung nata, nagboto si Congresswoman Crisel ki no. Doon tabi sa House Bill number 4058 o ang piga-aputan na General Appropriations Bill of 2026. Nya, yan ba dyan nakapalaman mga tugang sa mga budget, di ba? Sa kada distrito. Yan tabi dyan nakapalaman sa mga budget sa kada distrito sa buong Pilipinas. Pero no, si Congresswoman Crisel. Kwan, apo na lang natabi si Kwan, mapa-assist lang ako. Si Nicole, ano? Pasensya na po kamuta. Si Sarah kaya, ano yan, medyo pagalit na maghapon. Dahil siya nagkakadigding diretso siya sa Ayala Malls. Si Jasmine nga rin, nakalawag ka sa bago pala sa alas 7. Medyo nagharapon kami kay Kwan, kay Kuti, mga tugang dumantabi sa Earth Forum, tabi, sa Ayala Malls kaso hapon kaya medyo sa mga tao may direkta duman pagkapo do tabi ni si Mayor si Congresswoman Crisel Lagman ayo andi tabi kung pwede siya ma-interview ngunyan duan Lagman yang basta Crisel Lagman, Mayor Crisel Lagman and Crisel Lagman na kaaputon ta kung nata mga tugang arog tabi kaan ang sitwasyon so man baka kauron taman si Kwan sa bagong RDC chairman ECGB. tabi kang Bicol Always at your service. makayo ng pagkakataon mga tugang na ang Bicol region mas talong umangat-angat lamang sa tuya tabi na mga rehiyon Sa DCGB. tangani na masabutan ta iyan. Always at your Si Governor Rosalbaga iyo ang inappoint ni Presidente Marcos mga tugang na chairman ka ang Regional Development Council. Yeah, Regional Development Council. Matukaw siya hanggang siya mga tugang ang gobernador bilang chairman tabi. Ano ang mga plano sa Bicol? Paano ito nagpakarayon ini? Mga tugang na Bicol region ini. Ako gusto ko talagang tawan niyang kidoon. O garing mangyari pag nakagibo kitang presidente ade. Ako sa iling ko. Yan na tinampo dyan yan na tinampo, papakaraita ang rail services, rail truck, PNR services. Mapakaraita mga tugang ang tinampo. Tao yan na pigasahan ta na expressway na iyan, na hanggang Lucena, apon sa Manila hanggang digdi sa Bicol. Haloy pa iyan, one time na-diskutin mi anduman sa ACCI board of trustees meeting, duwang na-diskutin mi po iyan duman. Ang sabi, sa mga pag-iriba mi, na may nakahuron, yan palang gano'n 15 kilometers per year, ang target kan developer ka yan. 15 kilometers baga, 4 lanes yan, 2 sa ibong, 2 man sa ibong. Yan na expressway na yan na, at may ma-implement kitol, pay, oras na matapos yan. Private initiative po yan na agihan niya to nin tinampo. Nin mga bihikulo. Hello? Hello, good morning, sir. Good morning, ma'am. Sorry po to interrupt the topic, pero mahapot lang ako sa regarding duman sa activity ninyo tomorrow sa senior citizen. Opo. Ini po ba, sir, is naka-pre-reg na o pwede sa mga walk-in?
Aday man po, pwede po mag-walk-in. Pwede po mag-walk-in. Oo. Okay po, okay po. Sige po. Salamat po. Bakit? Hapon man po Bakit? ito. Naghapot ka po? May mga senior citizen man po akong kabisto. At least maging maugmaman po. Padumanon ko sa aga. Oo. Tanganing mahiling kanina. O, diba? Makonseluhan sa imo. Madumang ka sa aga? Iling-ilingon ko, sir. Today mo easy, baka yaw na ako dyan sa kataid mo. Maabrasa na ako sa imo. Dahil man, sir, joke na naman ako. Ninervyos ka, no? Oy. Ano mo, sir, magkatakot ang style ko. Ano gara ko stalker? Oy. Di mo tabi ako pag surpresahon, ha? Ano po? Sorry po? Di mo ako pag surpresahon, tabi. Hindi ka man sa masusurprise. Taba ko man ako magayon. Bata ka baga full of surprises ka man paminsan. Daig man. Yugon mo. Joke man lang ito, Kahurong sir. mula pala na kang inot. Dahil ka nagpaminbid na ika na ito. Bata, Yes, sir. kada kayo kung nakakauro na babae. Yun talaga. Opo. Pero kung madumang ka, do not surprise me, ha? Please. Mapabisto ako. Ako sumapabisto sa Sir Hen, bistado mo ako. Ako sumadala sa imong danggit. Oh, hi na. So, inimbitaran ka ka, ako pa mamumroblema. Oo, ako to mapabisto. Papakatanong ka na, ako pa talaga ang maisip. Aray kayan. Oh, gets mo na ako na ito. Sorry po. Ano ba? Nag-imbitar ka na. Ika pa problema kung paano maka... Yung correct, sir. Papakatanong ka na, ako pa talaga ang maisip. Oh, di ba? Oy, Ah, ang oras tabi, alas 8, G's. yung hani, sir, maliliit na ako sa trabaho. Naghahapot lang ako sa senior. Dahil ko aram kung siya, si Mrs. Harang una sa opisina na. Ay, sorry po. Mamalo, sorry po talaga. Joke lang po ito iyo. Pero aram ko yun eh. Mabuot man siya actually. Ay, iyo po. Sa masunod, siya dyan sa may munisipyo. Sa masunod na mag-invite ka, bako natabi dyan sa Arong Nindo. Sa Ligaspi na lang, tawaran eh. Ay, di man talaga, sir, sa harong. Ibababit ko sa Sa top. ito. Tapos, itatao ko sa imo sa luwas. O yan, ipatong mo na ng public. hindi. Sa DCGB, abot kang makahampang talaga kay Aloy. Garit ka man, Sa mapuo totoo ka na na. naman. Sige na, sir, late na ako. Oy, ara mo baga. Basta, abog magparpakiulong kay Aloy sa babae daw. Nata daw, ever since. Mas marayan, sir, para di ka, sir, natutukso, di ka, sir, Yan. nagkakasala. Yan ang pigatakutan ko sa imo. Di ka sa kuya, sir, matutukso, di ka sa kuya, sir, masasala. Taara mo ito, sir, bako akong magayon. Oy, Ini lang ang pagtaram ko. bako man taben sa gayon. Sa iyan, sir. The way you appreciate things. Ay, oo naman, sir. Opo. Oh, the way you smile, the way you speak. That is a talent na pwedeng appeal sa imo bilang sarong babae. Ah, Okay? salamatan po. Titapos todos. Pagarganda, pinuputol takanat, tinasalamatan takanat, tanganing Okay. nakitang Then pag-istorya. para halaba. Ayun, sir, hindi naman para Bye-bye. O mag-opisina na. Sus ko, malate ka. Mag-opisina na ha. Iyo po, mag-log na. Mag-log na ha. Ito naman ako kaani. At ayun na Pero nga, sir, no? iyo talaga, pwedeng walk-in lang itong senior ha. Ibahan ko kung malay mo. Ulit-ulit tabi. Saro sa ng istorya. Iyo po, saro sa ng hapot pwede. Ay iyo, sabi nga ni Nabukudo na. talaga pa lang, sa sarong taram na mamati mong matali ang sarong tao. Sorry na, bako ako grade ito. Oh, bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you. Ingat. Bye-bye. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Gari bata ako, gari sisip punon talaga ako. Gari, nagkuhan sudong ako Guminatol sudong ako. Hello? Ngiti. Morning. Pipirot ako. Nabuhay sa dugo ko. Ha? Nabuhay sa dugo ko. Mata mo naman, amigo. Nawara sa pirot. Ako ko ta.
Basta gusto ko siyang makauron naman sa forum sa aga. Sana all may stalker. Habo ko lang taramon na masupog, baka madagog sound eh. Ay, Ingat ka kung di siya nasa gilid mo. parang nasa gilid mo. Uyog-uyogon mo ang password niya. Ano ba ang password niya? Ako ba yung nag-imbitan nga sa imo na piglutuan ta kang pagkaon na may danggit nga tapos mo ka man nga dumanta. Siya pa maisip. Pig problema ko pa nga sinapot mo nga kung saan ako maduman. Ang problema ko papalan nga yan ako pa maisip kung saan ka maduman pudok kung paano ko makaabuting di. Iyon mo. Pero ano ba ako na password dun eh? Matarayon ba ka? Problema ko. Nag-imbitan na nga ako. Problema ko pa yan pala. Pailing mo Pero na. kung halimbawa na dangog mo Oo. tapos dahil mo na reparo na iyo sa password, Oo. hindi kung ano ka na. Sige, Miguel, salamat. Sige, tabi. Ay, hinda. Alright. Ang mga tugang, ay may tawo tabi, Ronald. May tawo sa luwas. Pakiko na. Baka so mapraktis yan. Alright. Sabi ni Mampita pa, Chris, kaya pala niya pirmi ka solo, nakatukaw sa Ayala, tabo mong kauro na babae. Iyo, pero kung sa mga seniors, gusto mo tabi ang kauron. BP, may nakatakod sa imo na CCTV. Ay, hindi tabi. Sisipunong kita. Hindi na tanong Ate Pita, relax lang. Lumidi kang alas 9. Mapraktis na ka mo sa naman Brenda. Di ba? Oh, di. Ano na so? Nawara sa big ururunan. Ta. Nawara sa ururun ta. Ano nga sa? Nawara daw sa ururun tang. Ayog-ayogon mo na. Ako ba nga so nag-imbitar nga sa emo na? Tapos inapot ko man ang ganito. Ngayon ako, saan ako maduman? Wala, paano yan mag? Aba ko na nga so nag-imbitar? Ako pa nga so problema. May naroon ng mga kamit, binaroon kan magsurusimbag. Problema ko pa nga yan. Good morning, madam. Good morning. Nagulong ako kang joke. Joker ba ganyaran ka ito? Si Joker? Oo. Oo. Ano po? Joker mo daw. What an appropriate word. Dapat kiforum ka mga stalker mo. Sarabayo na. Okay, thank you. Sige, bye-bye. Uy, maugmahon naman ako ngunyan daw na ini. Ay, hindi. Kasuhapon duman sa Ayala, may kauron si Jasmine na baluloy na mga seniors. Ano, kung anong ko, di na po, kung ina ko, Jas, anong concern tabi? Di yun. Pagkatapos na mag-uron, nakilingan ako kan saro. Kupo kan saro na senior duman. Ay, kinupo ko man siya, ano man, senior man. Diba? Kupo, ay, kapalan niya sa pigdadangog ko nga sa radio, etc. Kami para, pakailing ko nga sa mo, etc. Di, kinupo ko man siya. Siyempre, senior, tabi. Pag mga seniors, dahil problema. Aran na yan sa buhay ko. Ang pigadit ako, kung daraga. Sabi sa ko, ulukon sa ko si Jasmine na, mahulog ako sa tukawan. Mahulog ako sa tukawan naman sa iyan. Nakatukaw pa ako. Pero magmahon sinang kauron. Magmahon tabi sinang kauron. Ha? Hello? Hello, Marinaga, baby. Marinaga. Kaya Ano? Kaya mag-idol ka ka. Lasaro ka man dyan na. Sana ako, may stalker. Ay, pamati ka kunya. Last 3 ang programa. Tabako pa. Piling sa 2020. Talagang landslide ka, baby. Landslide? Oo. Ata, sa mga seniors ka sa hapon. Ulo ko sa ko si Jasmine kang kinapako naman. Mahulog ako sa tukawan. At nakatuwa po nga ni, di nagururong kami, baby. Ini-share ko man sa'yo mo. Uy ka pala niya. Usul ko para apod kaya ako kay Henry. Nahalimunan niya. Kung may karoon ako.
Isa ko na tagahanga. Oh, sige, medyo salamat. Salamat. Sarawa yun. Hello? Hello, sir. Oh, it's you again, ha? It's you again. Opo, Yeah. sorry sa word ko ha, pero hindi man ito, joke lang itong stalker ha. Sorry na po. Oy. Hala, para Oy, oy, baka negative ako dyan sa program mo. Oh, don't say sorry, okay? Please. Plastikan ka? So, sorry is not an appropriate word. Hindi man, sir. Tawagin mo yung, sorry na po ha. Word Kasi, for the day to pag ako It's not negative po. No, of course. Pag ako Apo, sorry po ha. Joke lang po ini. Ano, Sa mga pag- listeners, No, joke lang po ini. Oy, abo kung joke, gusto ko Po. seryoso. Po? Abo kung joke, gusto ko seryoso. Sige po, salamat Sir Henry ha. Basta ako nag-explain lang po iyo. Kasi na naman ini mapapaduman. Ulukot siya. Uy. Mga listener, sorry po ha. Ako mo po ito. Let me talk first, pwede? O sige na po. Anong- Sa programa man iyan po. Ano- Bibi ka nga ni sa DCGB. Aray. Joke lang talaga ha. Ano lang po ako kani listeners pero joke lang po. Yan talaga ka po. If I know. Ano na naman ang pag-una mo? Minsan ako lang nasasala sa una. Ay, yung manangga. Dali, tama ka man. Iyo po. Ulit mo na. Pagod ako, opisina ka na. Iyo nga ni Sir, uni na, masara na akong harong. Kaya lang nga ni, nagadungog ko ayan. Sorry na po sa word na stalker ha. Kuni ka, maripreman ka ng opisina mo. Si San Manimbag ako? Ay, hindi po. Ako, ma-extend ako ng time of work. Ituro mo ako iyo. Paano natin po? Nagapod ako kay Henry M. Tabay, boss. Pasinsa na, ha? Sisimbagon ako ni boss. Ano nga ang koneksyon ko kay Henry? Basta nanting boss. Dahil ko nating Matios na ako mag-apod yan. Malakasan ka talaga. Tara, Sa 2028 ka talaga. Saro ka. Pundo na, Iyo pundo. tama itong color mo, sir. Landslide ka talaga. Pumundo ka dyan. Ikakampanya ta ka iyo. Baga, pagod ako. Maopisina ka na. Kung ano pang sinabi mo? Uni na, sir. Kapot-kapot ka na si bag ko. Ano pa? Oh, ingat ha. Ingat. Salamat, sir. Ingat. Mga listeners, joke lang po itong No, word no, ko. no. If I offended someone and think negative of that, Aram ko. sorry po. Bako ito joke, tabi. Aram ko, bako ito joke eh. Ah? Joke lang ito sa kuya. Di na talaga ako Oy, umaapo. mag-opisina ka na, tabi, ha? Sige po. Sige na po, bye-bye na po. Ingat. Listeners, Ingat. sorry po. Sorry. Bye. Buro bit-bit na sa bagda mo, opisina na. Ay, inda. Jokes are half mint daa. Ibaga. Bantayan ko ito, dumuman sa ako. Madaman ito sa Ayala. Bantayan ko nang dito. Madaman. O ano ng programa tang inarog kung saan kita kaini? Hello? BP, masurtihong ka talaga. Actually. Pwede tabi, Joker. Tama na. Okay na kita. Tama na. Isipon mo, may stalker ka nga, may campaign manager ka pa. Sarap ka man na. Maopisina na. Bit-bit na subag. Sabi sa iya, Bit-bit na subag. Mapaliwanag pa. naintindihan tama na joke ito. Pero tama, so nag-text sa'yo mo, jokes Half. said, half meant. Half meant. Di ba? Di ko aram May yan. posibilidad na joke, may posibilidad na bato. Yan. Oh. So, depende na yan sa imo. Ako, pero may ako. Ha? Pero may ako. Awinda. O baka nagdadagog pa ito sa auto niya. Ayos wagan, anhapot. Baka nagdadagog pa ito sa auto niya. Maapod na naman ito. Problema at nag-drive. Di ba? Pag nagapod ito, hapot naman ako. Okay, sige na, bye. Ayun da. 30 minutos na lamang ang programa ta. Dahil kitang pakinabangan niya na aga. Ora, sandali. Madali. Manganap kita kay kauron mo niyan. Naaga tabi. Baka lang makauron kita mo niyan. Dahil ko pala nakontak si Congresswoman Crisel. Saga na lang tabi. Saga na lang databi si Congresswoman Crisel.
mga tugang pa-interview kung nato nagbuto sa kinaw duman sa General Appropriations Bill. Di ba? Sabuton mayroong may mga pundo man yan na pwede tabi na ma-release didi po sa Tercer Distrito kan Albay. Tama, First District kan Albay. Nicole, anong sabi Nicole? Naka-headset na si Nicole. Dahil mo na makaoro. Naka-headset na. Nag-news right na. Anyway, mga tugang, oras natin. Pengalawang tang muna lugod. Pengalawang ta. Break muna tayo. 8:25. Oras po sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May unong kas na kalidad, mag-unong kas
Swaks mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Osyo siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, MTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, 8:37 na. O mag-mount si Ma'am Brenda ta. Ano yan? Saga pong hapon, mag-join ka mo doon. Tagwa kami kay DCGB Sound Alike. Oh. Ako kaya ang kanta ko, pero may mga kabusis ko sa mga air supply, buda mga BJ. Kenny Rogers malahan. Oh. Sabi ni Ma'am Brenda, Kenny Rogers ka ngayon. Oh. Sisidang ka-partner ko na ang buses, garo si Kwan adi, garo si Dolly Parton adi. Takanton mi so Islands in the Stream. Kumusta madam? Kumusta po ika? Magmahon si Ma'am Brenda. Excited si Ma'am Brenda. Oh, so ma-practice na ng mga seniors diyan. Oh, i-assist tabi. Si Ma'am Brenda ready na po anong tugtog ito Ma'am na babaylon tabi? Makaskason ba ito? Taylor Swift ito? Kaya daw. Kaya pala, sumakaskas dapat maghiro ang lubot. Kaya ito. Bako puso-pusod. O, di magurog magkita sa aga, di. Mga seniors, di. Magurog magkita sa aga. Mga senior citizens, yaraon ka dyan sa aga. Yan, di baga. Ako nga, anggar mo niya, pamati ko, teenager ako eh. Pero pagkaiba ko si Mrs. medyo may na-edad akong oh, di. Kumusta 67 na ba kita, madam, sa aga, di? O, 24 kita, di ba? 24 kita. October 24 kita eh. Kaya 67 years na po ang DCGB sa public service. Yeah. Di alag na madam. Tamay nag-aapunta, pero daw tuyo ka iniyo. Hello? Hello, good morning, sir. Good morning, sir. Kuya Bob Candano po, makapagyan po ako. Opo, sige po, Kuya Bob. Ano po hapot? Ano ka ini, kang nakading taon baga so contest sa senior, yan sa celebration ka. So naga ito ang lyrics baga may pindili lang na screen. May screen, may monitor, na may LED bulb baga ito, kang na-share. Nunya? Wala po kutang po masyar. Ano po? Wala ko kutang po masyar. Kangain kramang kita ako kasarod taong day ako nakaabot. Oh, no. Yung mako amo kang pinmaking ho. Ay, sorry po. Senior ka pala. Matagal makiwal sa gurang. Sisa pang kaboses mo? Sisang kaboses mo, Kuya Bob? Ha? Sisang kaboses mo? Secret ko ta. Pero, igwatan kaboses na singer. Oh. Doon ako kaboses. Bako daw kaboses mo si... Baka si Fred Panopio ang kaboses mo? Basta mag-ready ko kung kanta mo, dapat madagugbin, may kaboses ka talaga. Sound, DCGB sound alike ka, di ba? Ano pang ikaw mong concern? Ganyan, si concern ko, ano yan, may consolation prize lamang today manggagana, kaya hindi lamang masakyan sa Pilipinas. Auto. Manggana ka, uday ka manggana, may premyo ka. Si Ma'am Brenda naghanda, nakipremyo, pampremyo. 10 pesos pagdaog. Ano po? Salamat din po. Ano po?
Salamat sana po, dapat makatindir ako. Saga. Naning muna ito. Pangalan pala magkakanta. Si Ma'am Brenda, matawid mo nakanta ini kang, ang paborito kong kanta ni Ma'am Brenda, so living on a jet plane. Yan. Magayon, ito eh. Na ano yan? Living on a jet plane. Don't know where I may be back again. Kenny Rogers pala na sa akin. Ni Garasaro pa. Ano na ito yung kain? Hello? Good morning. Hindi dyan sa mga 50 under. 50, dapat 60 dapat above pare. Seniors dapat 60. Maghalat ka kay 5 to bago ka maka-entra. Pwede man siguro sa junior. Magibo kita kay ibang programa para sa below 60 mga next year iyo. Sa t-shirt ko pala. Ano? Pera ka nag-edad mo ngunyan? Kulang sa kabanga. Aday pa. Ako nga nasa 45 pa sa ako. Haloy pa ako eh. Iya po. Pera ka na? 45. Ang una ko, 54. Laruson na ako. Bye-bye. Sarawayon ka na. Sige. Mga sarawayon. Basta po saga yan. Handang-handa dyan si Ma'am Brenda Tabi. Kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Joshua Bino, may dagdag na report. Joshua, good morning. Yes, good morning. Good morning sa mga parantabay. May pag-asa pa talaga. Dahil ang pinireparo ko tabi di Henry. Dakul man graray ang mga individual na namumuyang magtanom ng mga kahoy. Magayon mga yan. exhibitors nga to di Henry sa Agri Aqua Fair and Earth Forum nga na taon. Sa mga exhibitors nga to, sa pinakamabenta, itong exhibitor na ang tinda, mga pananom na kahoy. Ay wow, yung ba nanggad kasuhapon? Iba kong nahiling na may bit-bit na mga fruit-bearing trees baga. Pero sa iba pang kahoy duman, na may bit nga ako, siyempre, diyan binakal ko nga po, tanong ko nga sa duman sa farme, magayon nun. Dakol ang namamuyang ngunyan depending magtanom min mga kahoy. Actually, sa sales monitoring nga to sa mga exhibitors, so sa exhibitor na ang tinda mga pananom na kahoy, sa maghapon di Henry kasuot nakatipo ng benta kantidad sobra 11,000 Wow. pesos. Ito talaga ha? Talaga, sabihon talaga, dakol kitang gusto na mag-contribute para sa pag-preserve kan sa tuyang palibot, di ba? Correct. Kaya ta pala na di. Kaya, iman sir, one day 11,000? 11,000 ang depende. Dakulat na yun ang marayta. Ang kada sarok bagang kahoy na naman, nagkakantidad man sa namin 150 hanggang 250 pesos, 300. Imagine mo 11,000. Okay. Dakul na itong poon. Dakul Yes. ang magkakanom ng kahoy sa DPNR. Kung kaya masabi ta, talagang may pag-asa. Tayaon pa sa puso kan nagkakatira. Ang makapagtanong sa DPNR ng mga kahoy, tawa sa ida sa ng mga natag o kaya sa likod kan sa indang mga harong. Kaya sugabos DPNR, yaon man girare ang invitasyon kan nasa 25 niya to na mga exhibitors sa nagpapadagos na Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025. Yaon nagpakaralatag anman lain-lain na mga produkto sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi Tadi di Henry. Mamili siya na sinda kung ano ang gustong bakalon pagpoon sa mga processed foods, sa mga preskong dugulayon, sa mga pananom na kahoy. So gustong magpa-presko, may kape, may lemonade, kasi na iba pa tadi si Henry mapagpipilian. Kundi saro talaga man sa nakakuha kang atensyon niya to, itong sarong exhibitor na ang tinda mga pananom na kahoy, talagang nahiling man niya itong mabilis ini. Yaon pa ang paglaom, ang pag-asa, na matasabi kang may nagkakapera pa sa tuya na namumuya na magtanom ng mga kahoy. Depende kaya so gusto, taon sa nagraray, ang ground floor kan Ayala Malls para sa nagpapadagos na Agri Aqua Fair, Earth Forum 2025, at sendo kan DCGD. Okay. May nag-text ni Joshua
Papa-shoutout po ngayon sa sister ko na si Manay Aning and Liana May. Pirming na ka-morning hirit through WGB Tabaco. Nagchat sa kuya, nagchat sa kuya si Dalugdog Jason. Okay, good morning Tabi. Salamaton kay Madam siyang sister Manay Aning and Lianyo May Pirmin na ka DCGB. Alright, salamat. Okay, sige Joshua. So, yan sabi BP Henry and sa iba na reparo man niya to susog sa tutuyang sales sa monitoring sa ikadawang aldaw ka na aktibidad niya to kasuod na hinintani na paglangkaw sabi BP Henry sa amount kan sa indang natitipon na sales. Pero sa magayon na indikasyon sabi BP Henry na dakol man graray ang nagatangkilik na mamuya magbakal kan mga produktong lokal kan mga lukulano sabi BP Henry prestong mahiling sa katoya aktibidad Gandor. Yes. Okay. Tagdag na itong istorya, sales monitoring lang kita, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Mga tugang, 15 minutes bago po magalas 9 din aga. Ngunyan tabing aldaw, ako pasalamaton akong maray digdi sa tawong inita. Nagdadang siya po, perang business na pong binabisita digdi sa DCGB. Number one, always at your service. Galing kong pagiging responsible public servant niya pong maray. Every time na may mga dapat ipaliwanag, minabisita po siya digdi sa Samoyag Station para po ipaliwanag. Kaya, yan po digdi sa tuyang programa, ang presidente, mga tugang kan Bicol University, si Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III, para hagadon ta po ang paliwanag. Si Ma'am Brenda Tabi, sir. Sorry, good morning. si Ma'am Brenda. Excited na sa Practice kaya kami ngunyan dyan sa mga senior. Nasabat ka ngayon. Si Ma'am Brenda Locsin po. Yan po si Dr. Nebres, ang presidente po Cambillo, para magtapo ng linaw sa mga naging isyu, lalo na po duman sa opening day kang Bio Olympics Tabi. Dr. Nebres, sir, maray na aga po. Magandang umaga po. Welcome po sa maray na aga man po, BP Henry. Maraming salamat. Katulad ng pangako ko sa iyo. Haharapin po natin ito, yung mga katanungan na ito. Kaya lang, sa mga nakikinig po, sa mga sa buong banwaan po ng Albay, sa Bicolandia, nag-a-apologize po kung bakit hindi po kami naglabas ng statement. Yes. Inuna ko muna po yung kapakanan ng karamihan na nasaktan. Kasi yun muna po yung pinaka-importante kaysa po ako magsalita po. Kasi yung pagsalita hindi man po yung nakakatulong pa. Doon sa ang kailangan po ay bigyan natin ng atensyon yung mga nasaktan. At BP Henry sa ngayon po, nanginginig pa po ako. Nakuha ko po sir. I feel you, sabi nga. Kasi lahat naman tayo. Hindi natin ito inaasahan kung bakit ito mangyari. Opo. So ano po sir ang ginawa una ng Bicol University, lalo doon sa mga nabiktima po? Kumusta na po sila ngayon? Okay na po. Yung iba po for discharge ngayong araw. Umiikot na po ang aking medical team at pati ang aking student affairs team. Opo. Nag-ano na po kami ng mga reimbursement, binabayaran na namin sa hospital. Yung iba pong natin, inutusan ko po, binigyan ko ng direktiba na mag-connect sa mga pamilya. And then, yung mga estudyante po natin, kasi karamihan po ng cases based po sa report sa akin sa field ng ating mga doktor po, ay karamihan po ay anxiety attack. Trauma. Nagkabiglaan lang biglaan. So, yun po yung inaano natin. Titingnan po natin ngayon. And binigyan ko na rin po ng yung ating guidance center. At ang ating mga psychologists sa loob ng university na tumulong na rin po na magkameron ng mga group sessions para yung tinatawag natin psychosocial therapy. Pinapagawa ko na rin po yun. Pero ang ano po natin ngayon dito is yung magiging impact po nito for the next coming days. Kasi hindi po ito matatapos po ito. Ang ano po nito, sabi ng isang toxicologist po na kausap natin, nakakita natin,
yung maging epekto pa kasi hindi natin alam kung ano yung content Oo, ng yung smoke na yun, correct. Smoke popper. Oo. Ang ano po natin dito po ngayon is nag-ano na rin po ako ng task force. Hindi lang sa task force kundi technical working group to assess lahat-lahat po and to make recommendations. So we will abide with the recommendations po. And ito po ay multidisciplinary po yung members ng task force. Ayan, para pag-aralan po ng mabutihan po. At binibigyan ko lang po sila ng 3 araw para tapusin nila ang report nila. And close coordination po kasi this is a national affair na rin. Yeah, correct. Lumabas sa national pati yata po sa isang talk show pinag-usapan na rin. Lumapit na po sa amin yung mga regional offices. Pero nakipag-tulungan na po kami. Katulad po ng PNP, ng Bureau of Fires kahapon po, and then DSWD and DOH po ng isang araw. Okay. And CHED po, yung unang-unang tumugon po. But we are responding to this na po. And we will give full report to these agencies po as required to us. Since that we are a government agency po. And siguro po, we will also share also the information of the report once the report will be submitted to us and for implementation. So maglalabas naman po kami ng statement. Regarding to that. Kanina nga umaga sir, kahapon yata yon may report kami na yung mga hospital bills daw inaayos po ng BIO administration. Inaayos na po. So may mabuting loob po na alumni ng BU na nagbigay po ng tulong po pinansyal, and then yun na po ang ginagamit po namin ngayon. Ayaw po mapapangalan po. Pero kumusta na po? Lahat na ba na-discharge yung natin, yung mga estudyante? Ngayong araw po yung ano po. Pero ngayon po continuous pa rin po yung monitoring natin do sa mga nasa hospital. And continuous pa rin po yung yung routinary check-up po. Babalik po yung mga na-check up po nung day 0. Pinapabalik pa rin po just to be sure po talaga po na ang inaano kasi po natin dyan is yung allergy, yung side effect. Na-inhale yun yung effect po ng inhalation. Pero as of now po, based on the report po sa field, most of the cases po are anxiety attack. Kasi di ba pag na-discharge yan, tama yung ginagawa po pala ninyo, hindi dapat magtatapos sa pag-discharge sa hospital. Continuous monitoring pa din sa mga labing. Kaya nga po, saludo po ako sa University Health Services at sa aming University Disaster Risk Reduction. Nakita ko po talaga na kahit nung una pa lang po, wala pong directive na galing sa akin. Yung pong pinag-uusapan namin sa meeting, bigla pong ginagawa na pala. Ginawa na nila. So, I am so happy po na lahat ng Bicol University personnel and even sa student volunteers, the US, the University Trabaho Student kagad, Council, sir? and some of the student organizations and college student councils truly help talaga po. Kaya lang, sabi nga natin dito, kahit may ginagawa ka na, ang tingin ng iba wala ka bang ginagawa. Pero normal po yun. Tatanda po natin sociology. Correct. Sir, mga ilan ho yung naitakbo sa hospital, more or less? Ang count ko po kasi is nasa 28 po sila. Pero ngayon po ay ang natitira lang pong 18 plus 4. Yun na lang po ang natitira na lang po. Ngayon, pero lahat po yun ay for discharge na po. And yun nga pala po, maraming salamat rin kay Mayor Hisham kasi yung pong ang sabi niya, yung mga naitakbo sa Tanchuling, siya na po daw. Yun, very good yung naipunta dyan. Sa Tanchuling. Sagot na din ni Mayor Hisham Ismail. So, kung for discharge po sila, sabi nga, yung mga magulang dyan nakikinig yan, no worries po kasi continuous yung monitoring ninyo. May check up pa sila, no? Kung nakabayad na po kayo at hindi po kayo rather na-late po yung tao kung pagpunta kasi kakaunti lang po yung umiikot po sa nagmo-monitor sa mga hospitals po. Kung nakabayad na po kayo, just visit the university library. Nandun po yung ating university health services. Hanapin nyo lang po si Sir JB.
basta ipakita nyo lang po yung resibo lang po. Yeah. Oo. Resibo lang. Kasi po yun na po, hindi na po kami humingi ng medical certificate. Yeah. Importante may Pero yung doon naman bill po sa sa resibo. mga doctors naman po, wag na ninyo pong singilin po ng 75 pesos or 100 pesos Oo. na medical certificate. Oo. Yun lang pong lang, resibo nyo na lang po ang ibigay ninyo. Yun lang, kasi yun lang po ang gagamitin namin para makareport din po kami dun sa benefactor po. Yeah. Unnamed Yeah. benefactor Oo. na binibigay po namin ito. Magaling yung benefactor na sinasabi po ninyo, yung Opo, donor opo. natin, ha? Tumawag kaagad po Oo. siya. Siya nang bahala. Opo. Opo. Binigyan po tayo ng nasa 250,000 cash Wow, po. wow, oo. So yung mga sabi niyo continue ang kanya, mayroong stress debriefing something Yeah, something po. like that. So dadaan po sila dadaan sila lahat doon para Opo, yung makuha natin, ma-overcome Opo. yung situation. Kasi dahil po guided tayo ng data privacy rin Yeah, po. correct. Opo. Sa sobrang technicality ng Oo nga, ating ng batas gobyerno na yan. ngayon, tinatanong pa natin, gusto nyo bang magpa-psychosocial? Kasi hindi namin Kaya po ba ng pipilitin approval, di ba? Opo, may With the- approval Kung pa. mga minor yan, consent pa dapat. Opo, ng kung parent at wala sila po yung data mismo. privacy na yan, Oo, mas madali. required kayo mag-report Oo. sa office. Yeah. Pero with that po, sir, sa tingin ko, pag na-discharge na yan, makapag-relaxan, madali ang recovery Opo, natin. binigyan nga po natin ngayong araw ng breather period. Yeah. Oo, maraming salamat kay Attorney Alex Nepomuceno for that Oo. idea. Oo. Kasi siyempre, kailangan rin po nating magpahinga, mag-isip-isip pa ng malalim. Oo. Ano ba talaga ang nangyari? Oo. Ano ang naging kapabayaan natin? Kasi Oo. alam naman natin po, ako kasi Yeah, naniniwala correct, ako sir. sa kasabihang metus Oo. na ang pagsisisi dapat ay hindi sa uli kundi Yeah. sa una. Oo. Kasi ginawa mo yan, dapat alam mo na yung repercussion. posible. Yeah, Oo. Kaya hindi po ako nagtuturo kung sino-sino. Yeah. Ayoko magturo, Tama. ayoko Oo. magbintang. Yeah. Ang sa akin lang naman po, let's look forward. Yeah. Pero ang ano ko naman po is mananagot po ang dapat managot. Yun lang Yeah. po yung pangako ko lang po sa Oo. sa ating kabanwaan. Opo. So ngayon, sir, yung klase natin ay temporarily suspended Temporarily muna. suspended na po. Including yung event natin sa Opo. Olympics. Bukas po Oo. magsisimula po tayo ng event. Bukas Oo. po ano po ako. Magka-class na po, resume. Okay. Opo. Oo. And sasabihin ko na rin po ito sa Sure, radyo no problem, kasi sir. Go ahead po, go baka ahead. po mag-asa ang mga estudyante, Yeah, go ahead baka po. mag-uwian pa ang estudyante. Opo. Ngayong hapon po ilalabas ko po yung memorandum kasi it is a practice na po sa university na meron kami tinatawag na midterm interlude. Yeah, correct. Opo. Mm. Yung Isang midterm linggo, interlude one kasi week yan po, base po sa research namin, nung din pa po ako ng Student Affairs and Services, Opo. nakikita po namin na yung after midterm, grabe ang anxiety and depression. Opo. Pero nung panahon po natin, hindi. Iba yun, sir. Iba yun sa atin, di ba? Mas matindi, pero Sige, nakakaya sige lang. natin. Oo. Pero Ang ngayon po, sitwasyon parang ngayon. mahina ang loob ng mga estudyante natin. Yeah. So ginawa po natin yung midterm interlude. Yeah. And that will be sana Opo. this coming Monday Yeah. to Friday para diretso na po yung kanilang undas. Kaya lang po, ang pakiusap ko po sa mga estudyante po, ang dami po nating nasakripisyong mga klase na kailangan po nating Oo. kasi ang ano naman natin, iba pa rin talaga po yung face-to-face classes Oo. kaysa po doon sa Totoo. online classes. Totoo. Kasi sa face-to-face classes po, isa rin po akong edukador, isa rin po ako sosyologista. Yeah. Mas iba po yung impact nung pagtuturo at yung pagkakatuto. Oo. Yung nahawakan mo, naririnig mo ng aktwal. Kausap mo personal. Nakita mo May personal, nakita mo yung interaction. gesture, yung sincerity ng mga sinasabi. And normally kapag talagang nasa classroom setup ka, ang ibig sabihin you're ready to learn. Pero pag nasa bedroom setup ka, you are ready to sleep. Yeah. Or to rest. Yun po yun. Close lang ang camera, no? So, ang ano po natin, pinag-aaralan po namin na ang midterm interlude po i-implement namin ng Wednesday next week. Ay, yun. Hindi Meron pa po din. Monday. Meron pa din. Opo. Meron Meron pa pa rin po. Pero Wednesday po yan, ang going to the weekends na po. Opo. And they have to enjoy their families. Yeah, Importante yeah. po ang pamilya, ang pagsasama-sama ng pamilya. Ako nga po ay 2 buwan nang hindi pa po
po umuwi sa daet. Hanggang telepono po. Ewan ko po, nagtatampo na yata ang aking mag-ina. Oo. Yeah, ang hirap talaga pong Totoo yan, sir. nung Nasa public napakalayo. service Opo. baga tayo. Okay. Yeah. So, ako, sir, I suppose na to ask this question sa inyo kasi sa naintindihan ko po, nag-create ka ng isang task force to investigate. technical working group po. Pag-investigate. Ibig sabihin po, wala pa tayong resulta kung ano talaga ang nangyari. Marami na po Mayroon akong ng nababasa. sir. Marami po akong naririnig. Baka po may gusto Pero kong i-correct gusto ko doon, pong- whatever. Gusto ko pong i-formal po yun. Okay. Ayoko kasi po na makikinig tayo doon sa nagsasabi sa atin. Ayoko po gusto ko po yung kumpletong detalye po, balansyado, nanggaling po sa different kinds of stakeholders para po maano po natin, masabi talaga natin na ito talaga po yung nangyari. Yeah. Kaya hindi po ako nag-aano na alam natin, nakita, nandun po ako, sumayaw po ako, nagulat nga rin po ako dahil sa una pa lang may mga pausok na sabi ko, bakit ganito? Parang ako rin po may mga questions din. Correct. Yeah. Yun po yung yung pigaanan po natin kasi ayoko naman po mag ng mga initial reports parang kasi magsisimula pa lang po ngayong araw yung pong probe yung comprehensive assessment. Opo. So sabi niyo po kanina binigyan niyo ng 3 days ba yon? 3 days po yung grupo para mag-conduct ng investigation, and afterwards that po lalabas kayo ng official na statement, official statement o reports regarding po sa pangyayari. Yes po. Pero ang ikinakasaya ko, sir, naging masaya kasi walang buhay na nadamay, di ba? Yeah, yun lang. Actually diba? po ang kinakatakutan ko po ay yung pong yung pong nung gabi po na yun, yung mga pinauwi po, ay baka po yung iba doon hindi na magising. Kaya nga. Yun po, yun ang ang delikado yun. Actually, ang tulog ko lang po nung gabi na yun ay parang 1 hour lang po. Pinilit ko lang talaga pong matulog. Kasi kung hindi ko po pipilitin, baka po ako naman ang ang ma-disquido. Yung iba kasi. Kasi kanina kasi yung smoke na yon, ang iba kasi, ang style niyan, pag may smoke, kanyan, dadapa yan. Opo. Pero, ang pasalamat ko lang, maski ako personally, pasalamat ko lang na walang nangyari sa yung takbuhan. Yun na nga po. Siguro kung may namatay po, siguro po ngayon, nag-resign na po ako. Talaga. Medyo mabigat yun sa atin. Mabigat yun sa atin. Okay. So, kasi I held accountable talaga po. Iyo ba kasi? Because I am the president of the university. Yes. Oo. So, yun lang, pasalamat natin sa Diyos. Actually, until now, pa-discharge yung mga... Pa-discharge na po. And hoping po, ang pumapasok na lang kasi po ngayon, karamihan lang po ay mga symptoms of flu. Yun talaga. Pero sabi namin, sige, pasok lang kayo dito kasi may mga eskwelahan na po sa Manila, even here in Bicol region, na nag-declare na rin po ng holiday rin po because of the flu. Maraming kaso ngayon. Ang Bicol, mataas ang kaso po niyan eh. Opo, mataas ang kaso. Mataas ang kaso natin. So, yun po ngayon yung mga nagdadatingan po ngayon pa isa-isa po. Okay. Sige po, sir. Okay na po. Ako, hindi na ako magtatanong pa ng kung what really happened kasi hintayin natin yung resulta. We just happy po na nandito kayo. Although, yung presensya po ninyo, pero hindi kami masaya sa nangyari, di ba? Ganun, alam po, ramdam na ramdam po ninyo yan. Ramdam na ramdam po ninyo yan. Oo, okay. Sige, sir, baka po may gusto pa kayong sabihin sa listeners, lalo sa mga parent na nakikinig ngayon sa buong Bicol University community po. Maraming salamat po, BP Henry. Ito na po yung chance po namin na magsabi po na kami po ay naghihingi po ng dispensa po sa mga nangyari. Hindi naman po natin maano po na ito isang aksidente. Basta po ang ginagawa po ng university po now ay tinutugunan po ang pangangailangan ng mga nasaktan ng mga ating mga stakeholders po. Pati nga po yung may na-dislocate daw po na paa, na nanonood na hindi taga-bio, pinapahanap na rin po namin po yun. Para po mabigyan din po ng karapatang lunas po. So maraming salamat po sa pag-iintindi po. Basta po may pangako po namin, we are giving so much care to our stakeholders. And we are accountable to that. Opo. Ako, sir, masaya ako sa'yo kasi sabi nga ng mga listeners natin, nare-report ko sa namin yung bills, binayaran po ng BIO, etc. May donor pala noon.
sabi nga nila, sabi daw, you took the entire responsibility out of Yes it. po. And sabi mo, you are accountable out of it as a BIO president. Actually nga po, BP Henry, Yeah. kausap ko po kahapon si auditor Opo. ng COA. Oo. Sabi niya sa akin, hindi ko may pag-aano ang aking, sabi sa akin ni auditor, hindi ko may paghihiwalay sa aking sarili. Yeah. Na ako'y tao, at Oo ako'y nga. auditor. Iyo Pero ba kasi? kapag naglabas kayo ng pera for Oo. financial assistance, Oo. may limitation niya. Correct. Iyo ba ka? Pero tingnan mo with that limitations in government, strictong government, procedures natin sa financing, may mga taong tumutulong. Yeah po. May mga taong lumalabas para tumulong. Opo. That is a good news for us na hindi natin mapabayaan yung mga naging biktima. Opo. Maraming salamat po, BP Henry. Opo. Sir, siguro po, ang station po is open sa inyo para kung gusto nyo Kilala niyo po ako, matapos BP na po Henry. yung resulta o whatever gusto nyo Ako ilabas. na rin po ang lalapit po. Yeah, opo. Salamat po. Alright. Mga kaibigan, Dr. Baby Boy Benjamin Debres po ang presidente ng Bicol University. Sa pagbisita po dyan agad dito po sa yung station. Ako, feel ko si Sir kasi iba ang feeling ng isang edukador pag estudyante ang nagkaroon ng problema. And sabi nga, pare-pareho kaming namamatean sa mga na po dyan sa Bicol University. Salamat po kasi ng pagantabay. Mga tugang mabalik po ako dyan na alas 3 sa sunod na programa. Alauna po, Earth Forum sa Ayala Malls, Legazpi. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry Maceda po. Goodbye, maray na aga. Anhapot,